Mas pinaigting pa ng national government ang suporta sa mga lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng inilunsad na sa Bagong Pilipinas, Bawat Bayan Makikinabang program na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Lunes, February 23, 2026. Personal na dumalo at tumanggap ng Local Government Support Fund o LGSF si Camarines Sur Governor Elray Villafuerte bilang kinatawan ng lalawigan na isa sa mga pangunahing benepisyaryo ng programa. Ayon kay President Ferdinand Marcos Jr., layunin ng inisyatibong ito na palakasin ang kakayahan ng mga lokal na pamahalaan upang agarang matugunan ng pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Aniyan, nakabatay ang programa sa prinsipyo ng mga LGU ang unang tumutugon sa pang-araw-araw na suliranin ng mamamayan, kaya't nararapat lamang na sila ay mabigyan ng sapat na pondo at suporta. Bilang Local Chief Executive, kayo ang unang nakakaramdam ng problema at unang nakakarinig ng mga hinaing. Dahil kayo ang nakakaalam ng tunay na kalagayan sa inyong komunidad, sa inyo nagsisimula ang pagbabago. Dagdag pa ng Pangulo, tinasan ngayon 2026 ang pondo para sa LGSF na umabot na sa 58 billion, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng bansa. Ipinunto rin nito na sisikapin ng administrasyon na maging patas at mas malinaw ang distribusyon ng pondo upang matiyak na lahat ng bayan at probinsya ay makikinabang. Bukod pa riyan, pinabilis at pinadiretso na natin ang pagdating ng LGFF sa bawat lokal na pamahalaan. Samantala, pinuri naman ni Governor Elray Villafuerte ang hakbang ng pamahalaan. Ayon sa kanya, malaking bagay ang direktang tulong sa mga LGU mula sa national government, lalo na't dati anya ay nahihirapan ng ilang lokal na pamahalaan sa pag-a-apply para sa support funds. Bawat bayan na makikinabang, BBM na programa, municipality, cities, province, na nagbigay siya po ng pondo, assistance sa province, lahat ng munisipyo, lahat ng cities, Naga City, Iriga City. So maganda po finally na nabibigyan ng more attention ng local government. Kasi dati napakahirap mag-apply ng local government support fund. Sabi nga niya nawawala, may favoritism, may palakasan. Ngayon lahat nakinabang, lahat nabigyan. So malaking development yan. Ang CAMSUR is one of the biggest beneficiary dahil isa tayo sa pinakamalaking probinsya sa Pilipinas. Ang competition ng ayuda ng assistance based on population. So ang CAMSUR more than 2 million. So maganda po ang makukuha ang asistensya natin. Nagpayag din siya ng pasasalamat kay Pangulong Marcos sa pagbibigay ng oportunidad sa Camarines Sur na maging isa sa mga pangunahing makikinabang sa pinalawak na pondo. Maraming salamat kay Pangulong BBM na nabigyan niyang opportunity, mabigyan ng munisipyo, city, province, lalo na ang CAMSUR ng pondo na gagamitin natin sa development, sa ayuda, sa assistance, more scholarship, more infrastructure. Napakahalaga. Bawat piso na tinutulong ng ating Pangulo ay maraming natutulong. Sa pamamagitan ng mas malaking alokasyon sa LGSF, inaasang mas mapapalakas ang kapasidad ng mga LGU sa buong bansa. Patunay umano na sa ilalim ng Bagong Pilipinas, bawat bayan ay tunay na makikinabang. Darlene Lastrulio, CSN.